everyone! Welcome back to our channel. It's Bei Millendez again. So for today's video, gusto ko na may share sa inyo paano ko ba na-apply ang aking course na natapos being a medical technologist sa aking mga anak. So if you want to know more about this, stay tuned! So, let's define first. Ano ba yung medical technologist? Parang hindi ko pa naman nakilala or parang na-experience or nakita yung medical technologist sa isang hospital pag pumupunta tayo. Before ako naging full-time nanay talaga, I'm a full-fledged medical technologist. I'm a licensed medical technologist. Ibig sabihin, pumasa ako ng board exam. And it's a 4-year course. And ano ba talaga yung trabaho ng medical technologist? Let's define it first. Kasi di ba pag pumupunta ka sa hospital, it has always been the doctors, the nurses that you meet. Pero siguro hindi nyo lang napansin na, ay nakamit na pala ako ng isang medical technologist. So, kami po yung nagpa-process ng mga blood, kami po yung nag-extract ng blood sa phlebotomy section, kami ay nagpa-process ng mga urine, ng popoo, ng sperm, ng sputum, etc. Sobrang dami namin pinaprocess na ang toxic talaga sa hospital, lalo na pag government. But I've worked for almost 4 years sa isang secondary laboratory kasi medyo na-trauma ako nung napunta ako sa isang government hospital. Parang, alam mo yun, overworked and grabe yung trabaho, as in patayan talaga, ang hirap, ang toxic. Parang sabi ko, ayokong magna-night duty, ayoko yung nagra-rounds. Tapos, basta, na-trauma lang ako na parang... So, when you go to the hospital and you want some check-up or consultation, na-experience yun na ba yung may bibigay sa inyong parang piece of paper yung doctor? Sabihin sa inyo ng doctor na magpa-extract ka ng blood or magpasa ka ng urine or magbigay ka ng popoo kasi kailangan to for your diagnosis. So, we help the doctors for the diagnosis of their patients. Paano? So for example, nag-complain ng isang pasyente, babae man or lalaki or bata na, kunwari masakit ang kanyang lower back, masakit ang kanyang pag-ihi, parang hindi siya mapaihi, or automatic magre-request yung doktor ng urinalysis, and then that's where we process your urine. Basically, binabasa rin namin yung mga symptoms or yung mga sinasabi yung information regarding bakit kayo nagpa-urinalysis. So, kailangan namin malaman masakit ba ang pag-ihi nitong pasyenteng ito para ma-check namin yung urine kung mako-correlate kung bakit sumasakit yung pag-ihi ng pasyente. So, that's where we look on the color of the urine, the pH of the urine, the specific gravity, etc., etc. And the most importantly, we process the urine under microscope. That's where we look for red blood cells, white blood cells, etc., etc. Ang dami namin tinitingnan, ang dami namin kino-consider, lalo kapag may mga symptoms na mga ganito ang mga pasyente. And then the doctor will read it to the patient kung meron ba siyang UTI or anything that is related to the back pain that he's experiencing or she is experiencing. So, that's the work of a medical technologist. So, paano ko ba ina-apply as a mom? Yung mga anak ko naman is mga bata pa, 2 years old and 4 years old. So, hindi naman nila maintindihan yung urine or... So, paano ko ba sinisimplify or paano ko ba ina-apply para maintindihan nila or may apply nila sa sarili nila and masabi nila sa akin? So, very simple lang. So, as soon as makarecognize sila ng color, that's when I teach them to observe their urine. Pag nagpa-process kasi medical technologist ng urine, as I've said, tinitingnan namin yung color to light, yellow, to dark. You have different colors of urine. And it's very important that you know the color, that you observe the color of your urine. This is not just applicable for children, but most especially for old people like di man old, pero alam mo yun, yung mga edad nating pabata. Ayan. We encourage that everyone know or be aware of the color of our urine. Kasi yung urine, nagsasabi yan kung ano yung nasa loob ng katawan natin, kung hydrated ba tayo or dehydrated na tayo. Kasi yung bunso ko at saka si kuya kapag nagwiwiwi sila, what's the color of your urine? And then, if they answer me, Nana, it's yellow or dark yellow or it's white, anak, yung wiwi mo, it's yellow. You have to drink a lot of water kasi your body is dehydrating. So, you need a lot of water to hydrate yourself kasi it's very hot.
So that's the simplest way I can explain the color of the urine. And for the poo-poo, we call it fecalysis, fecal analysis, pasintabi sa mga kumakain. Pero I just want to share also yung mga basic na dapat ino-observe natin na lumalabas sa katawan natin, like urine and your poo-poo. As a medical technologist, ang ino-observe namin sa poo-poo is yung consistency, yung color, and yung poo-poo varies into color also. Maraming color yung poo-poo. Merong yellow, merong light yellow, may dark brown, may black. Depende yan syempre sa kinakain natin. Kung mahilig ba tayo sa carrots, edi syempre magiging orange yung color ng pupo natin, diba? So si kuya, tinatanong ko siya every time magpupupo siya, and yung bunso rin namin, tinatanong ko kung ano ba yung color ng pupo nila. So we describe the pupo kung malambot ba siya, if it's mushy, parang yung mga mashed potato, if it's hard. Minsan kasi diba pag constipated yung tao, so nagiging hard yung pupo niya. So pinapa-describe ko din kay kuya yon para malaman niya. I encourage also Lou to do that. So, minsan pagtatanggal ako ng diaper, automatic na yan, sasabihin na niya, Nanay, is it yellow? And then, is it brown? Is it light brown? Is it orange? So, depende sa kinakain ng vegetable and sa diet ni Luz. Minsan, ma-vegetables kasi sila. So, minsan greenish yung pupo nila. So, depende talaga sa kinakain. Very important ang pag-observe natin ng mga pupo. So, kunwari, katulad kasi na experience ko nun kay kuya, nagkaroon siya ng tinge of blood. Alarm na ako parang may hint na ako na merong parasite yung baby ko. So, parang ako, pagka ganun kasi minsan in denial ako, hindi, sige, observe ko pa kinabukasan. Alam na natin yung pupo talaga is hindi naman talaga kanais-nais. Pero yung merong foul smell, yun talaga yung parang additional na observation ko dun sa pupo niya, bukod dun sa tinge of blood. So, I will just show it to you kung ano yung sinasabi kong tinge of blood. So, kung may kumakain man dyan, pasensya na, pero I just want to share it with you, my experience regarding the pupo of my kuya. So, iniba ko talaga yung diet niya the whole day para ma-observe ko kung yung tinge of blood is just because nung kumain siya ng carrots. So, the whole day, naka-plain white lang siya, meaning lahat ng pinapakain ko is walang color, kanin lang at puro sabaw. And the next pupo niya, ayun, dinala ko na yung sample ng pupo niya sa laboratory and yun, confirm, meron ngang parasite, meron ngang amoebiasis yung baby ko. So binigyan siya ng gamot para dun sa amoebiasis niya. Simple way na observation regarding sa yung urine at saka sa pupo will greatly help you to know more about your health. Because of these colors, it tells the situation of your body inside. So it's really very important. I encourage every one of you to observe the colors. So may bonus pa ako sa inyo, guys. This is the exciting part. And ito, hindi ko tinuturo to sa mga anak ko kasi medyo bata pa sila. And ito, rated PG to, rated R18, parang ganun. So, sperm analysis. So, mostly, ang gumagawa nito is yung nagpapatest ng infertility regarding sa mga mag-asawa. So, ang ginagawa is, alam mo na, yung lalaki, nagmamasturbate siya. So, ano naman tayo dito? Medical term tayo dito. So, wala na tong mali siya. May asawa na rin po ako at may 2 anak. So, yung lalaki, nagmamasturbate siya. Of course, kasama yung wife niya. Hindi naman kasama yung medical technologies. So, hindi naman ganon. So, hindi rin nag-intercourse. Alam mo yun, walang ganong part. So, nagmamasturbate yung lalaki and then lalabas yung kanyang sperm. Ayan, i-collect niya yun sa isang lalagyanan, sa isang sterile na lalagyanan. And then, ipapasa niya yun sa laboratory. Receive kami ng sperm, parang, come on, let's go! Let's check! Alam mo, it's very exciting makakita ka ng mga lumalangoy-langoy na sperm. Kasi, as you all know guys, dun sa mga dalaga or yung wala pang asawa na nanonood, ano ba yung basically inire-report namin sa isang sperm analysis? So, yung color, of course, nagva-vary din ang color niya. And also, we report yung kung ilang ml yung lumabas. So, ano ba ino-observe namin under the microscope? Ang itsura po ng sperm ay ganito. Ayan, nakita nyo ba? May head and may tail. Napaka-importante ng head. Kasi yung head, siya yung magsasabi kung saan direction. Of course, kahit naman sino na walang head, paano mo malalaman kung saan direction ka pupunta? So, ganun din yung sperm. Kailangan niya malaman kung nasaan yung direction, kung nasaan yung egg. So, yun yung pupunteriyahin niya, kung nasaan yung egg. So, and nakita niyo yung second part, meron din siyang tail. So, yung tail ginagamit niya panglangoy. Yes, lumalangoy siya na parang fish. Yan.
So, bakit siya lumalangoy? Lumalangoy po siya sa loob ng, okay, nasa medical tayo ha guys, wala tayong mali siya or kahit lumalangoy siya sa loob ng vagina ng babae. Kailangan mabilang namin yung sperm. Kailangan yung sperm millions. Literal na millions. So, may formula yan paano bilangin yung sperm. So, hindi naman namin yan parang 1, 2, 3, 4, 5. Hindi po. May formula ang pagbilang ng sperm. So, meron niyang special counter. So, doon namin siya ilalagay. And then, we count them. Kailangan bang maging millions yung count ng isang sperm analysis? Kasi, kung hindi nyo pa alam guys, ang vagina po ng babae is very acidic. And kapag may pumasok po dyan na anything na hindi naman sa kanya or hindi dun sa babae, tinitreat po niyan as foreign body. For example, kasi very acidic na yung vagina ng babae. So, kailangan talagang millions of sperm ang pumasok sa loob ng vagina ng babae and makapenetrate siya sa nag-iisang egg ng babae. Para yung isang matamis na yes na marireceive na isang lalaki mula sa kanyang babaeng nililigawan. Ganun yun. So, napakadaming manliligaw niya. Tapos, ikaw yung napakaswerteng, yes, I do. Diba? So, parang ikaw yung winner. So, ganun din yung na-feel ng sperm. Kapag out of millions ng sperm, tapos siya yung nanalo, siya yung naka-fertilize. Pero mo, nalagpasan niya yung acidic vagina. Tapos, napunta siya doon sa pinakataas. Tapos, na-fertilize na yung egg. Boom! May baby na kayo. So that's all folks, and I hope nakapagbigay ako sa inyo ng basic medical knowledge regarding this urine, fecalysis, and the bonus part is the sperm. Thank you guys for watching, and kung di pa na-subscribe, please subscribe to my channel, Bei Millendez, and click the bell button para updated kayo sa mga new videos ko. God bless us all!